Check mic test. Feel good, feel good, feel good. Wednesday. Check mic test. Okay. Ayan, hello mga kabisyo. Maayong adlong Wednesday. Ayan, Feel Good Wednesday. Ayan, hello kay Mels Jakes Lopez. Ayan po mga kabisyo ha. Make sure na feel good ang inyong adlong Wednesday. Yan, hinaut whatever happens in a day. Diba? Every day is not a good day. Actually, ginabalik-balik na ako na sa kong programa, no? Tanang adlaw, dili man mahimong maayo. But there is always good in every day. Let's seek pangitao na to kung asa tong maayo nga nahitabo sulod sa usa ka adlaw. Ayan, kapoy kaayo pero laban lang tayo always. Ayan, hi kay Ronel Labrado. Ayan sa mga nag-share po sa live natin. Make sure sa sa Gracia Raquetera mo na page. Sa mga nag-share, no? Every week, mga hatag tagbahalipay, papremyo, cash po. Weekly po yan sa mga nag-share sa to ang live sa akong Facebook page, Gracia Raquetera. Again, make sure sa akong Facebook page, Gracia Raquetera. Live ta karon tulo ka accounts ito ang live, no? Live ta sa atong Facebook page, Love Radio Davao. Live ta sa akong Facebook page, Gracia Raquetera. And of course, live ta sa akong isa ka account. And make sure na share nimo ang maong live. Na-share nimo ang maong live gamit ang Facebook page na Gracia Raquetera kay every Sunday, sugod karong Domingo na ay pahipay nga ihatag sa maswerteng mga kanawait sa itong papremyo. Magliptins ako guys ha. Ayan, hello. Ayan, sa lahat po ng mga live viewers natin, hello po sa inyo ha, especially kay Doris Kia Molina. Shoutout idol, kumusta? Okay lang. Kapoy, pero laban lang. That's life, diba? Again, the more ni mo gina-push imong kaugalingon to do the things na beyond sa imong ginabuhay, nga dapat mo hatoy na mas mo pabor sa imong panahon. Ana lang, Jud, push lang tayo. Dito magsige reklamo mga kabisyo. Ayan, Mark Anthony Fermosil. Good evening pa shout out sa akong asawa na si William Delia. Love you, Hurot, more power. Ay, sana all ka sweet. Kay Ekim Gonyes naman shout out ako idol sa ako ang mahal si Deluna and Porkes. Nana po ni sila. Sige pang shout out sa ilang mga kauyaban kasamahan. Hello kay Geoffrey Guevara Parkohan. Aris Apadin. Shoutout ko ni Joseph karon nga nagbuak og alkansya karon sa Davao Golden. Oy, hello sa mga taga Golden Eggs. Oy, laag ko dira pohon ha. Laag ko dira pohon. Kay Mary Grace Candado, good evening Ma'am Gracia. Shoutout rin sa Los Amigos sa location. Tugbok especially sa ko ang family, Candado family. Hi, Mary Grace. Mga gwapa bit ng mga Grace daw. Hindi siya natukan. Natukay ko sa kulaway, dili gwapa mga Grace, Mary Grace. Dawato na lang nato siguro. Sige, natukan ko pag yung mga gwapa mga Grace. Tinuod man. Anong dili mo to ang panahon? Ang sitwasyon. Sige na lang. Ronel T. Doy, DJ pa shout out. Ko sa imo ha. Hi everyone. Kay Mels Jakes Lopez. Ganda pa ka-shoutout sa ako ang bayan na nag-work sa Gmal Mahada, si Jake Mendoza. Ayan. Kay Rocky Malsanggid, hello. Kay Jeffrey Parcoin. Ayan, kay JM Salamat. Hi sa imo ha, bro. May gabi sa imo dara. Ay, magandang gabi. Magandang gabi sa iyo. Hello, shoutout ko sa taga Manita from Bulacan. Gikan kay Ana Santos. Ayan, again, JM, salamat. Ayan, thank you very much no sa pagtambay, pinaabtik. Salamat sa pagtambay. Kay Sec Justina Duros. Ayan, pag-greet with me, Dwight Canedo, kay Julie Marie de los Reyes, aka Regine de los Reyes ng Catalunan Grande. Christian Tolentino Coloma, yan, may gabi sa imo yan. Shout out sa lahat ng mga taga Bislig, Surigao. Tama ba Surigao, Bislig?
Kay Robert Rizaldo naman, may gabi. J. Mented, ay, thank you very much. Diba? Siguro, gwapo lang among camera. Pero makita niyo sa personal, grabe na jud ka-haggard, what na jud. Actually, 3 hours lang akong tulog kaganina. As in, kapoy kay karong adlaw. Pero, again, ika nga ni Donalyn, i-appreciate na to nga natay work. Bitaw, i-appreciate na to ang tanang butang sa to ang kinabuhi, 'di ba? Every little thing, i-appreciate na to. NKJ Menten, ayan, hello sa imo ha. Kay Ariel, Jamie, Jaime, Jamie, unsa ang pag-pronounce ana? Hi ma'am, Grace, pa-shout out po sa ako ang papa nga taga Mualbaul. Sige na, sige ko pangutana ana, sige na dapit. Sige, kung pangutana kada mas ay kada comment ni mo yun ana, mangutana ako, sorry. Kay Elmer Ardani, hello. Kay Ren Batukan, may gabi. Hoy, hi. Hi din kay Jemar Paradero. Shout out ko ma'am from Kalibo, Aklan. Oy, hello sa lahat po ng mga taga-Aklan. Unta next year, no? Dat na po kumulaag. Mulaag. Oo. Maulbual, Cebu. Uy! Possible next month na ako sa Cebu. Actually, naka-rocket sa Cebu. Ay! Push natin. Naka-rocket sa Cebu next month. Dapat madayon. Kay Prime Toilets, may gabi. Hi, ma'am. Good evening. Gikan kay Errol Wating. Kay Mary Grace. Hi, Mary Grace. Kay Jerica Mendova. Yan. Shout out po, ma'am, dito sa amin sa Basay. Tama ba? Samar Mendova family. Rastaman! Hi, si Ima Rastaman. Pa-shout out idol from Inayangan, Kalinan, Davao City. And sa pitik ni Rastaman, pitik ni Rasta, much love. Ayan. May papitik na pala si Rastaman ngayon. Mary Queen Abalos Kultura, pa-shout out sa ako ang partner diri nga si Max Cartagena, natulog na. O, ayan. Kay Danny Amsoin, shout out sa iyo. Shout out po ma'am sa anak ko si Sofia Krista Giant sa Matina watching from Dubai. Ayan. Hi sir Dante Martorilias. Amping dara sir ha. Amping. Darwin Podador. Shout out Grasha from Japanakan. And hello po. Kay Loje naman. Loge. Shout out ko sa mga CSI, IG, Anti-Crime Group, Iligan City, Lanao del Norte. Born to Serve. Action agad. Ayan. Hoy, Sir JM, ha? Bata pa ako, sir. Idol na kita. Ayan, shoutout idol from Mati City. Hello po. Kay Zaring Ramos, shoutout sa'yo. Kay Ren Batukan, may gabi. Magandang gabi. Boy at Masumpan, good evening idol, pa shout out me dari sa Katalunan Pequeño sa ko ang mga barkada. Franco Ando Alicio, doha ka Alicio. Alfred Ando Sharel Gavino. Ayan, thank you very much. And hi kay Genia Trust. Oy, hi kay Ate Genia Trust. No? Gikan kay Richie Libre. Kay Lucita Hapay naman. Hello po. Shout out sa inyo. Sa iyo di ay. Shout out ko sa kong anak na si Yuan from Tawan-Tawan, Baguio District. Gikan kay Rodel Gamboa. Shout out naman diri sa Barangay Magkawayan, Kalinan. Gikan kay Hermes Maturan. Ayan, in few minutes po, madunggan na ta sa ere sa 90.7 Love Radio. Sa lahat po ng mga naka-tune in, hello po sa inyo, naka-tune in, tsaka nakaabang sa live, hello po sa inyo ha. Ay, kay Konte, Komatsu Joresu. Hi, Kim! Tama ba? Ikaw si Kim, no? Si Kim ni o si Jongjong? Si Kim manatan eh. Pa-shoutout, madam, ang gabi idera. Si Kim ni o si Jongjong? Ayan, hello JM, salamat. Pa-VO ako. Pwede pa-VO. Pa-VO for free. Ayan, thank you, Lied Kara. Guwapa sa personal po. Kita na mo sa ko sa personal. Ramil sa Raspe di ay. Idol, may gabi. Mangayo ko FB ni mo. FB na ko. Sige, Gracia Rakitera po. Kay Formentera di ay, Edwin Jr. Shout out from Malita, Davao Occidental. Ayan, hello po sa inyo. May gabi. Mayong hapon pa siguro sa ilaha. Watching from Doha, Qatar, DJ. Shout out ko sa Kabagyo family sa Barangay Mahayag, Bunawan. Ayan, hello po.
Hi, Ma'am DJ Gracia, pati Maya Mi, Ponteverde, ni Ricardo para ano siya daw? Nanan nga nagtanaw. Para nanan? Tama ba? Nagtanaw ko rin sa live. Thanks, DJ. Thank you very much, Johanna Monsato. Pa-shout out from Enhalo Hapay, dari Santa Fe. Yan, hello po. Shout out sa taga Sangab, Davao. Anong Davao Original? Baka Davao Oriental. Na ano lang ni na typo. Kay Marita Morales. Kay Ferdinand Garay. O, diba? Pa-shout out po, ahente. O, hi, Ferdinand. Shout out sa Mangagoy, Bislig City. Kay Ziel Klein Kiam ko. Hi, Gracia. From Joanne. Ayan. Hi! Hello! Shoutout kay Lad Okera. Sana all Okera. Happy ko nga nakita, tika. Super kago. Oy, thank you, Stephen Rodriguez. Nagkita na bata. J. Mark Guminang. Shoutout from Longanapine, Davao de Oro. Kay Jonas de Guzman naman, hello. Shout out din sa Bislig. Ayan, hindi ka kay Michael Aoy Bangkilid. Kung sinigawa siya tunawa, jud ko kabalo Sir Jemar. Di ko updated sa last to. Shout out po, Gracia Rakitera, sa ako ang bana nga nag-work sa mining area. Amping, my dear. Thank you po sa pagbasa. Ay, ka-sweet ni Ma'am Jerlyn Sinanggote. Kay Zaring Ramos, pa-shoutout ate doon sa Subasta Kalinan. Ay, hello! Hi, gang! Kumusta? Mayong gabi, Gracia. Shout out ko sa ako ang friendly na nag-birthday today, si DJ RJ on the mix. Idol. Salamat. Ay, thank you very much. Happy birthday, DJ RJ on the mix. Ikan kay Ace Marie Anoka. Kay Raumar Munoz Trinidad, good evening from Davao City. Pa-shoutout from General Santos City from Alvin Bedua. Hi, Akitar, mga tanong lang ko, sa dapit ang Eat All You Can sa may San Pedro lang banda. San Pedro. Dili ko sure. Wala kayo ko nakitaan sa San Pedro. Pero na ay Big Bang. Katong ginadayo every night. Shoutout, gandang Gracia. Sarap naman ba pakinggan? From Japanakan. Pa-shoutout ko ate. Ayan, Ferdinand Garay. May gabi. Good evening, Lods. Shoutout na ko tanang Surigao noon. Tugnaw kaayo, sige ulan. Ayan, speaking of Surigao, na ako actually dira karong Saturday, Sunday, Monday. Ayan, pero dito ko sa Siargao. Ayan, kita-kits po sa mga Siarganon. Ayan, sa mga Surigao. Sa mga taga-Surigao. Ayan, kay Junjun Advent ko lang, ma'am. Ganda po dito sa Boracay, Aklan. Yes, mo na akong plano next year. Hinaot. In God's grace. Ayan, shout out sa Bedua family from General Santos. Uy, hello sa mga Generals. Mga Generals, ayan. Pa-shout out, ma'am, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Shout out ni Giga kay Riley Kabilik. Shout out Leonardo Ongkoy na driver sa Davao Golden Eggs. Ayan. Aris Padin. Davao Golden Eggs. Wait lang. Golden Eggs na katong mga eggs dyan. Alam mo yung Golden Eggs sa mua, pero hituan to dito. Hi, thank you very much, Jeffrey. Shout out kay Arnel Falconi og Balong Tilio na nagdula og bingo plus the results amigos tugbok. Ayan, hello sa inyo. Dagan salamat. Nag-comment 10:34D. Wala jud ko kabalo, sorry kaayo, dili ko updated sa sa tawag sa mga result. Sorry kay guys. Ay, paminaw na mo ha, ere na taron. Feel Good Wednesday sa inyong lahat. Sa lahat po ng
gustong mo-unlock ang goals nila for 2023. Sa mga taong nagapaningkamot, tungod kay gusto nilang maharuhay ang ilang pamilya. Sa mga taong nagapaningkamot, para makashare sila sa ilang blessings sa laing tao. Ayan, hinaot nga magmalipayon ka. O hinaot nga tanan nimong gustong makabuot sa imuhang kinabuhi. Makuha nimo na sa tamang panahon, tamang oras, kauban ang mga tamang tao. Ingon na ng life mga kabisyo, sa gina-pressure nato ato ang kaugalingon no to do something or makuha ang mga butang na gusto nato dayon makuha lang easily. Pero kabalo ba mo mga kabisyo, nga minsan kaya tayo nabibigatan sa lahat ng bagay na ating pinagdaraanan kasi ginaandam ta para sa to ang future. Ginaandam ta sa dakong kadaugan nato puhoy. That's why sa ato ang pagpaningkamot, dili po nato i-disregard ato ang present. Kanang dili nato pasagdan nga sa ato ang pagpaningkamot, nga di na to ma-enjoy ato ang journey. Di ba? Kung gusto ka maningkamoy para sa imong success point, make sure nga i-enjoy nimo karon. Di ba? Kanang bisan pa man kakapoy, bisan sa kalisod, bisan sa kasakit, i-enjoy nimo ang each moment. Di ba? Kanang i-appreciate nimo nga bahalag kapoy. Importante. Kabalo ka o kabalo ka, nga padulong ka sa imong kadaugan. 'Di ba? Ayaw mo papildian ng mga negativity. Always choose your peace, ha? Ayaw pakiglanis sa mga taong makahatag lag disturbo sa imo, ha? Minsan kasi mga kabisyo, ha, may mga taong i-trigger ka. And pag imo nang hatagan og effort, imo nang tagdoy na mawala ka sa focus para sa imuhang kaugalingon na. Pag mawala ka sa focus, ma-distract ka, syempre mawala pug ka sa focus para sa imuhang mga goals. Again, focus lang tayo sa goal natin. 'Di ba, Evariel Celarahia? 'Di ba? Na perfect na ko pangalan ni Mugang. Evariel John H. Celarahia. Oh, ang ganda ng name, no? Silingan ko na. Ingon anak ta magdaig og silingan. Ayan kay Princess Cortez naman, shout out sa mga anak ko sa Libay, sulod San Miguel. And sa lahat po ng mga taga-Governor Generoso Davao Oriental, especially dira sa kong tita, no? Si Alma Laguna Cabanlit, ayan. Maayong gabi sa inyong tanandera. Lamia mo balik dara mo uli. Kanang kapoy kay ka, no? Kanang kapoy kay ka, tapos gusto ka nga mopahulay. Sa mo pahulay. Gusto ka mag-rest, ana. Diba gusto ka dito ka sa nature. Relax ka kauban ng nature. Pero again sa inyong pagpaningkamot mga kabisyo, ayaw kalimot na ibutang po ninyo sa schedule ang pagpahulay. Kaya kung di mo magpahulay, basin ang panahon na mo, dikta ka ninyo nga magpahulay sa dayon. Again, i-include sa schedule ninyo ang pagpahulay rest, diba? After a tiring day. Rest. Yan na. Dili man na siya di man na siya ginaingon nga mahal, no? Kinahanglan na sa imong lawas. Aron makapadayon kasi imong pagpaningkamot. Ay, time check. Time check mga kabisyo, alas 9:35 na. Og sa lahat po ng mga nakikinig na taxi drivers, sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa 90.7 Love Radio Davao, inyo kong makaubay na hangtod alas 12 sa tungang gabi. Sa una, mahadlok ta mag alas 12, no? Kaya wak-wak ko, no? Pero again, ha, inyong makawal si Gracia Rakitera. Balik ko, ay, taod-taod. Ay, wala din ninyo nadunggan ng music, no? Ano, mura kong amaw dari. Actually, ako mga pa-effects. Wala din ninyo nadunggan kaganina kay, sa tawagan. Kaya wala din ako gipadungog sa inyo unsa ba di ayo eh. Ayan, shout out ma'am Miss Occidental kay Nel R. Shaw. Kapi. Una na ang tugtog ron.
Walang tinig na naririnig. Ayan, kay Jovelyn Agapay. Shout out ako ng Purok 8A. Ayan. Kay Evelyn Franco. Ayan, hello sa inyo ha. Daghanan na din yung comment. Ay, wait lang, isa-isa. Dili na ko ni maapastanan ha. Ka Henry, may gabi. Shout out pa sa ko ang barkada na natulog na si Yox Elmer og Jobski. Ikan kay Bon Jovi, Kalig Parason. Ayan kay Susan Albarico. Kay Tons Cole, kay Joel Timaan. May gabi isa imong madam. Apila sa bilitok diha. Joel Timaan. Shout out ko sa kubal. Ay, nabasa na ako. Hi, Onins! Hi, Ninyo. Kumusta naman ka? Tapos ka nang mag-emote? Ako na naman. Charot. Ako naman mag-emote. Hi, kay Alvin Laurel. Kani si Alvin Laurel, morning pinaka-idaran sa mo ang magbarkada. Kay Tantan Davide, ayan, hello. Kay John Lloyd Marayan, maayong gabi, ma'am, ang ganda ng voice. Ay, pa-shoutout idol sa Diones family from Lloydie of Trading Boulevard. Kay Melanie Paumba, ayan, hello from, hello sa mga taga Lupon, Davao Oriental. Kay Aiza, may gabi, Aiza. Kay RJ Dex Barnido Soriano, pag-greet ko og happy birthday kay Ma'am Sia Phil Mendoza ng Carmen, Davao del Norte. Kay Marife Bornasal Olayvar naman, hello sa imo. Kay Ma'am Rosalinda Lagunde, Rosalind Lagunde. Hi ma'am, kumusta ma'am? Idol Garcia patimbayan ako ang mahal na sila Ayana og Flor de Luna Pakatang, gikan kay Aniel John Pakatang. Kay Prince naman, Marad, good evening DJ, watching you from Davao City. Shout out to my broad RG. Kay birthday niya karoon. O, ayan, happy birthday. Kay Yankiza Atinda naman, shout out from si Gaboy, Davao Oriental. Kay Ricardo Noval, pa-shout out ma'am taga Panabo sa Bundaon family Liko, Palingkod family. Kay J. Enrica, shoutout mo sa Surigao, Bituon, na hinatuan Surigao del Sur. Great di ko diri sa amo ang nag-shot ang mga alpaka paro. Ayan, hello po sa inyo. Di magpalabi ha. Kay Julius Sassing, good evening, shoutout from Nabunturan, Davao de Oro. Good evening, DJ, shoutout kinig mo. Seth Amion Abelia. Ayan, hello. Kay Glenn, napa-shoutout, idol, tanan sa Davao Heavy Equipment Operators Group from Glenn Lumapak. Ha, Gio. Hi, Yoy. Kumusta, Yoy? Nag-backgrade ko kay, nag-lisod ko apa sa inyong ha. Ayan, cold evening, Ma'am Rosalind. Hi, good evening, taga Panabo. Miss na nako ang Dana family di ay. Miss na nako ang Dana family di ay naa sa Manila, Jocelyn Donna. Kay Nestor Neri, pa-shoutout Ma'am Panabo City kang boss Kapgo og boys sa JR. Okay rin na madam, basta ikaw ko. Ayan, hello po sa inyo. Guys, thank you very much ha. Actually, dili ko magdugay karon kay manihapon pa ko. Pakoy kaon, gutom na kayo. Grabe jud taas kay akong adlaw karon. Sobra kanang daghan gi ko gibuhat karong adlaw. Monang thank you very much no. Na-appreciate na ako inyong pagtanaw, pagtambay sa live. A total of 195 live viewers tayo. For sure ko daghan niini na sa Love Radio Davao page. Mayong gabi, ma'am, greet na ako ang mga anak. Nga si Lai Estremos, nga natulog na. Si Angelo Estremos, nga gwapo daw siya. Sige, dulag ML. Og sa ko ang gwapa nga anak ka si Angel Estremos, nga naa sa Santa Cruz. Og sa ko ang partner nga si Orly, amping sa biyahe. Keep safe. Thank you very much. Pa-shoutout ko sa taga-Mungkayo sa Indab family and Baloria family. Salamat from Jericho, Baloria. Kay Royski naman, gabi sa imo ha. Guys, sorry kay guys ha. Wala na, nag-alab yun ako.
Shout out ko DJ sa anak nga natulog na kay Edmark from Malabog po. Yan, hello. Daghang salamat. Guys, mga isa kong pasaylo karon ha. Dili ko magdugay og tambay sa live karon kay. As in super okay, dili man ko not feeling well pero as in super kapoy kay akong adlaw guys. So ako sa ni-arrest ako ang voice kay hantod pa ko alas 12 and manihapon sa ako and daghan kayong salamat sa mga nagtambay karon. Happy birthday sa mga nag-celebrate og birthday kay Balila. Ayan, nag-birthday karon. Ayan, last na ni Mark Nera, hello. Kay Susana Albarico, tama ba? Jennifer Daitik from Nestor Neri. Oy, I love you guys. Dagan kayong salamat. Frederick Tornito, kay Lai Estremos. Ayan ma'am. Melanie Paumba. Joel Timain. O gani, mukhaon na gani ko no. O diba? Dagan salamat guys. Sorry kayo ha. Dili kay ko magdugay karon. Thank you very much. Love you all guys. Love lang ta always ha. Always choose to be happy, diba? Happiness is a choice po. And again, hangtod sa wala mo ginadaog-naog nga tao, padayon lang sa iyong pagpaningkamot. Daghang salamat. Guys, sorry jud kay di ko magdugay ha. Thank you very much. Love you all. Love kita mo tanan. May gabi. Bye-bye po. No hate. Love lang.